believes all things, hopes all things, endures all things. So dito sa unang bahagi ng First Corinthians, nakita natin yung ng pag-ibig na sinasabi ng salita ng Panginoon na kung walang pag-ibig sa kung ano mang gawin natin, it's vain, it's useless. So dito, binigyan tayo ni Apostle Paul ng sagot kung ano ba yung pag-ibig na ito na tinutukoy. And in verse 4 to 7, binigyan tayo ni Paul ng portrait ng pag-ibig. At yung pag-ibig dito na tinutukoy, again, as a reminder para sa atin, hindi nito tinutukoy yung romantic love na karaniwang ina-associate ng maraming tao pag naririnig nilang salitang pag-ibig, but it refers to divine love, yung tinatawag na agape, yung pag-ibig na nanggagaling sa Diyos. At ang ginawa ni Paul sa pag-describe niya sa pag-ibig, hindi siya gumamit ng mga adjectives. Ang ginamit niya mga verbs, mga action words. He tells us what love is all about by showing what love does and what love does not do. Kasi ang pag-ibig, ito isang action word. It can only be defined by what it does and what it does not do. So sa Biblia, binibigyan tayo ng Diyos ng picture, ng konkretong paraan para malaman natin kung ano ba talaga ang pag-ibig. Kasi iba iniisip, abstract lang ang pag-ibig. Eh. So sa scriptures, hindi. Binibigyan tayo ng konkreto kasi nakikita ito sa mga actions. And so ngayon, natalakay na natin ang verse 4 hanggang verse 6. Dumako tayo sa verse 7. Na saan sinabi to, no? Love bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. And ngayong umaga, ang target lang natin yung unang dalawa, which is bears all things and believes all things. So, isang paalala muli para sa atin, dalawang introductory note lang. Number one, yung mga salita dito na ginamit ni Paul, yung mga verbs kagaya nung bears and believes, tandaan natin, ito'y nasa present tense. Na ang ibig sabihin nun is that it expresses yung habitual and continuous action. Na hindi ito yung one time lang ginagawa, kundi ito yung characteristic talaga ng pag-ibig na continuous na ginagawa. So, the actions described dito sa 1 Corinthians 13 hindi lang mga one-time expression but a habitual and continuous action na ginagawa ng isang taong umiibig. Tapos, yung pangalawang introductory note is that makapapansin natin dito sa translation natin, makikita natin yung apat na beses na inulit na salita, yung all things. Diba? Pasin nyo, bears all things, believes all things, hopes all things, and then endures all things. Itong salita na ginamit dito can be translated all things, pero pag sinabi niyang all things dito, hindi naman ito ibig sabihin kagad na sabihin natin na all things without limit. Yung all dito, yung universal expression of this kind demands na kailangan may limit din siya. At yung meaning nito must be yung all, kagaya sabi ng isang commentator, is it as far as it can consistently or lawfully be done. So yung all dito, hindi siya yung na talagang lahat without any exceptions. So meron ding limit. So it is as far as it can be consistently or lawfully be done. But itong word na to, kagaya ng ibang translation, makikita natin, sa ibang mga translation kasi, ang translation is always. Kasi pwede siyang gamitin as an adverb to signify na lagi or yung ito yung karaniwang ito yung ginagawa ng pag-ibig. But I think, para sa akin, I think yung all things ang magandang translation. Kasi kapag always ang ginamit, magiging redundant siya considering yung present tense. But may commentator sa naman dyan. Pero sa akin, all things yung pinaka translation na pine-prefer ko. So ngayon, simulan natin. Yung unang pag-uusapan natin is that love bears all things.
Pag binasa natin iba't ibang translation nito, makakakita tayo ng ibang mga words na ginamit. Sa NASB at saka sa ESV, bears all things ang gamit niya. Kagaya rin ng King James na medyo ano lang no kasi sa kanya beareth all things. Sa NIV, ang translation niya is always protects. Sa NLT naman, never gives up. Now, ang tanong, bakit kaya ganito yung mga translations ng mga Bibles natin? It has something to do with the origin of the word. Kasi yung salitang ginamit dito, uh, it comes from the word, yung root word niya, nanggaling ito mula sa salitang Griego nang ibig sabihin ay roof or covering of a building. So kung maalala nyo dun sa kwento kung saan nagbaba sila nung isang policy sa roof, o yun yung salitang ginamit dito, yung salitang ugat. So according to Vine's dictionary, yung verb nito, it primarily means to protect or preserve by covering. Hence, means to keep off something which threatens, to bear up against, to hold out against, and so to endure, bear, and forbear. So, sa meaning ng vines, meron tayong dalawang at least na sinisignify nung word. Number one, it's either supporting what is placed upon it or covering what is placed underneath it. So dahil sa, di ba sa roof, it's either sa roof, protektahan niya yung nasa loob, or yung roof ang ginagawa niya, sinusuporta niya sa ibabaw kung ano man ang nando doon na para hindi siya makapasok o hindi malaglag. So meron dalawang possible meaning yung love bears all things. Number one, it may mean that love patiently endures. At yan yung pagkakagamit ni Paul sa 1 Corinthians chapter 9 verse 12. So if you would turn there sa 1 Corinthians 9 chapter 9 verse 12, so ito yung pagkakagamit ni Paul dito, if others share the right over you, do we not more? Sabi ni Paul no sa kanyang argument sa mga Corinthians, nevertheless, we did not use this right. Yung right na tinutukoy dito, yung right na sila'y pasahurin or isupport. We did not use this right, but we endure. It's the same word na ginamit sa 1 Corinthians 13, but we endure all things so that we will cause no hindrance to the gospel of Christ. So, ang possible na meaning na love bears all is that love patiently endures. Pwedeng ganun ang ibig sabihin. Pero, pwede rin ang ibig sabihin nito is that love covers or protects. It's that love hides or conceals yung faults ng ibang tao. Now, kung ako tatanungin, ang preferred meaning ko is that yung pangalawa, that love covers and protects. And by the way, commentators, hati rin sila pagdating sa kung ano bang magandang translation ng gamitin. Pero para sa akin, since Paul has already pointed out that love is patient sa verse 4, and sa same verse na to sa verse 7, sinabi niya love endures. So I would take to mean na yung word dito ang ibig sabihin, love covers or protects. I would agree with one commentator, si Kistmaker, sabi niya, as he puts it, the translation covers eliminates redundancy para hindi yung paulit-ulit. And so I would uh, I would suggest na yung magandang translation is cover or protects, but then makikita natin later whether anong piliin natin, hindi niya masyadong maapektuhan yung meaning ng passage. Makikita natin yan later. Now, ano pa yung ibig sabihin when we say that love covers or protects? According sa isang lexicon, itong word na to frequently ginagamit sa classical Greek in the sense of covering or enclosing in such a way as to keep something undesirable from coming in as water into a ship. So ganun daw yung karaniwang paggamit nito, yung kagaya nung sa bangka na meron siyang mga covering para hindi makapasok, para ma-harm yung bangka. And so pagdating sa pausapin ng pag-ibig is that love continually seeks to cover and protect the object that is loved. In other words,
Genuine love protects people. Tandaan natin itong pagkaka-describe ni Paul dito sa pagkakagamit ni Paul sa salitang love is that interpersonal relationship ang focus niya, yung emphasis. And so, sinasabi ng salita ng Diyos sa atin that love protects people. And how do we do that? Love doesn't broadcast the failures and faults of others to protect their reputation. It protects others from exposure, ridicule, or harm. In other words, genuine love does not gossip and refrains from listening to gossip. Kasi alam natin, ang gossip, anong ginagawa niyan? Oh, sige. Sunday school ito. Ano bang karaniwang ginagawa ng gossip? Sige, anong karaniwang ginagawa ng gossip? Ginagawa ay oh, pagka may chismis, hindi ba nasisira ang character nung ating pinagchichismisan? Sinisira nito ang reputation ng isang tao. And so, pagdating sa usapin ng pag-ibig that it protects people, isang makikita nating manifestation yan is that love does not gossip about people, especially yung mga, kasi pag gossip karaniwan, mga flaws ang hina-highlight. It doesn't point out every flaw of the ones you love. At hindi lang yon, hindi lang sa gossip, pagdating din sa area ng pagkikriticize. Since ang pag-ibig daw, pinoprotektahan niya ang tao, especially reputation nito, love does not openly criticize people to bring them down. Sabi nga, love is that beautiful virtue that throws a cloak of silence over what is displeasing in another person. So it covers yung mga shortcomings, mga imperfections ng isang tao. And from this meaning, we derive the picture of covering things with the cloak of love. Yan yung language ni Peter. Kung maalala nyo, sa first Peter chapter 4, if you would go to First Peter chapter 4, basahin yung First Peter chapter 4 verse 8. Sige po, pakibasa po ang First Peter chapter 4 verse 8. Okay, so dito binibigyan ng diin na bilang mga mananampalataya, dapat daw maging mainit tayo sa ating pag-ibig, maging zealous tayo sa pag-ibig natin sa isa't isa. Bakit daw? Kasi love covers a multitude of sins. Pakinggan natin si Barnes sa kanyang comment sa verse na ito. Sabi ni Barnes, true love to another makes us kind to his imperfections, charitable towards his faults, and often blind even to the existence of faults. We would not see the imperfections of those whom we love, and our attachment for what we esteem their real excellences makes us insensible to their errors. If we love them, we are ready to cover their faults, even those which we may see in them. So, pagdating sa pag-ibig, makikita natin, no? It's the willingness to cover yung mga imperfections and yung faults ng ating mga minamahal. And as we consider that, yung covering ng faults of others, what does that entail? Na kung ating tatakpan ng pag-ibig, yung mga pagkakamaling offenses ng iba, what does that entail? Of course, it entails putting up with the imperfections. Ano ba? Bearing up with being patient with the imperfections of others. Kaya nga binanggit ko kanina, kung ano man ang piliin natin dun sa dalawang possible meaning, hindi mababago yung ibig sabihin. Kasi kagaya na sinabi ni Barnes, yung real sense ng passage is this,
the real sense of the passage is not materially varied, whichever interpretation we adopt, whether endure patiently or love protects. Bakit? Because it means that in regard to the errors and faults of others, there is a disposition, first of all, not to notice yung mga faults or to revenge them. There is a willingness to conceal or to bear with them patiently. So nakita niyo yung sense ng word. So uh, if you love, you seek to cover yung faults ng iba, and by doing so, what you're actually doing is putting up with them. You're patiently bearing with their imperfection. And when a person truly loves, he's ready to cover the faults of others. At itong realidad na to, hindi natin to pwedeng sabihin na madidismiss lang natin na, ay, hindi totoo yan, na willing ka talagang takpan ng faults ng iba. Kasi natural sa atin yan. Especially pagdating sa mga mahal natin sa buhay. Nakikita natin ang mga faults ng mga mahal natin sa buhay, pero anong ginagawa natin? Oh, ang ginagawa natin, we cover it. So, isang magandang illustration, pagdating sa mga wives, sa kanilang mga husbands, tama bang mga asawang babae dito, alam nyong mga imperfections ng inyong mga asawa? Tama ba? Alam nyo ba yung mga kanilang mga kasalanan, yung mga kanilang mga karaniwang mga faults? Alam ng mga asawang babae 'yan. Whether yung pagiging insensitive ng asawa nila, pagiging irritable, o yung pagiging tamad ng kanilang alam ng mga asawang babae 'yan. Pero ang tanong, mga asawang babae dito, do you broadcast the imperfections of your husbands? Na ang tanong, bakit kaya hindi? Bakit kaya hindi? For the simple reason, mahal natin eh. Mahal natin. Mahal natin ang mga asawa natin that we don't go around telling others ng mga imperfections ng husbands natin. At times, dinedefend pa nga ninyo mga husbands ninyo as much as possible within the limits of the truth. Of course, hindi naman kayo nagsisinungaling pagdating sa weaknesses ng mga husbands nyo, but neither will you deliberately expose or emphasize the imperfections of your husbands. And the simple reason that you don't do that, kasi mahal nyo eh. Mahal nyo mga asawa nyo eh. Na ayaw nyong pinoprotektahan nyo ang reputation ng mga asawa nyo para hindi sila magmukhang kahiya-hiya sa ibang tao. Kasi mahal ninyo. Because of love, mga wives don't gossip about their husbands. And in relation to not gossiping or not broadcasting, covering yung ano na yon, it entails of course bearing patiently with those imperfections. Na kayo mismo, willing kayo na mag-put up sa mga imperfections ng inyong mga asawa. You're willing to live patiently with your husband's sins. Kasi number one, naintindihan naman natin eh. Na sa mag-asawa, kahit pamananampalataya, di naman talaga perfect eh. Tama ba? Pag pinagsama ang dalawang believer, wag nating isipin na harmonious ang relationship niyan. Parehas na believers eh. Mali. Mali. Bakit? Kasi bagamat mananampalataya parehas, alam natin, sinners eh. They are just sinners saved by grace and therefore remaining sin. And nandoon pa. Meron pang corruption. Dahil doon, nakikita pa ang mga flaws. Nakikita ang mga flaws. And so, mga mag-asawa, what they do, hindi naman bino-broadcast. Instead, they live patiently with their husbands at sa kanilang mga kasalanan. Now, ngayon ang tanong, does it mean that love tolerates sin? Kung ganun pala. Kung ganun pala, ibig sabihin ba nito that love covers, no? Natakpan na lang natin ng pag-ibig. Ang ibig sabihin ba nito, yung tunay na pag-ibig, basta
o may kasalanan man dito, takpan na lang natin. In the sense of tolerating them sa kanilang kasalanan. Yung ba ibig sabihin? Hindi. Nakita natin sa verse 6 that true love does not tolerate sin. 1 Corinthians chapter 13 verse 6, anong sabi doon? That love does not rejoice in unrighteousness but rejoices with the truth. And so love does not justify sin. It does not compromise with falsehood. It corrects, it exhorts, it rebukes, and it disciplines. Therefore, kung merong kasalanan, of course we have to deal with sin. Hindi tayo dapat maging indifferent pagdating sa kasalanan. We should rebuke those who sin, admonish them, and call them to repentance. And even in the church, kung merong nagkasala, kailangan nating i-disiplina those who commit especially grievous sins. Now, of course, may mga offenses na sabihin natin, medyo mababaw lang na pwede na nating takpan ng pag-ibig. But there are offenses that must be dealt with, pero meron mga offenses na pwede mo namang i-deal without broadcasting eh. Tama ba? In fact, yan ang way ng Matthew 18 eh. Na kapag ka merong offense, may kasalanan, hindi initial reaction natin kumausap ng iba para sabihin ng mali nila. Itong kapatid na to, ganitong ginawa sa akin. Broadcast kagad. Yan ang karaniwan na response natin eh. Pero Matthew 18 says, yes, we deal with sin. We deal with offenses. But not by broadcasting. We go to the person first. Kakausapin natin. Yun ang way ng Matthew 18 eh. Na privately. Pero merong mga grievous sins that must not be concealed and be dealt with publicly. Kagaya ng sinabi ni Paul sa 1 Corinthians chapter 5, kung saan merong immorality sa gitna ng church, that must be dealt with uh, publicly. And so, hindi natin sinasabi na love covers all, na hindi natin dapat i-deal ang kasalanan. Kagaya ng sa kaso ng mga wives dito, eh, in love, dapat ina-admonish nyo ang inyong mga asawa pagdating sa mga imperfections, sa mga faults nila, especially kung kasalanan. So, ang mga asawang babae, hindi lang pwedeng sabihin na, sige, pabayaan na lang natin, ganun talaga siya. Though alam natin kasalanan yung ginagawa ng asawa niya, whether insensitivity man yan o katamaran, dapat punahin, dapat sabihin. And so, kagaya nga dito, no, siguro, yung iba, sinasabi na okay yung asawa ko, pinapabayaan lang ako kung anong kung ano man ang gawin ko. Hindi tunay na pag-ibig yung ganyan. Kasi ang pag-ibig, it deals with unrighteousness eh. And so for wives, eh, you deal with sin by admonishing yung iyong husbands, but don't broadcast. Hindi naman kailangan i-broadcast yung mga pagdi-deal ng kasalanan. And it's in the same way, pagdating sa church, tayo mga magkakapatid dito sa iglesia, may mga offenses, yes. Tama? Meron eh. Kasi sinners tayo eh. But when we deal with sin, hindi natin kailangan na i-broadcast sa iba. We can deal with it privately as long as yung kasalanan pang private, kagaya nung nabanggit ko kanina. So ganun din sa atin. We deal privately without broadcasting, without exposing yung sin to everyone. And so love covers and protects the object that is love. It is when we don't love someone that we gossip or openly criticize them. Pagka wala tayong pake, kasi parang ganito, no? Sa mga asawa natin,
okay lang, sige takpan natin ng ano, pag-ibig natin or sa mga ka-close nating friends, okay lang, sige padaanin natin ang mga kasalanan. Pero 'pag hindi natin ka-close, anong matic na response? Matic na response, kuwento kaagad, sabi kaagad sa iba kung anong ginagawa. Naku, yun yung reality nung kung mahal talaga natin, ipo-protect natin yung kanilang, reputation. And so yan ang ginagawa ng pag-ibig. It, protects yung minamahal niya. So yan ang, unang bahagi. So love keeps us from gossiping and openly criticizing people because genuine love protects people. So yun ang una. But then, love also, it does not only cover or protect people, but love also believes all things. So sa ikalawang banda, love believes all things. Now yung word na ginamit dito, eh, it comes from the root word ng ibig sabihin lang or tinatranslate karaniwan as faith. Now, there is a question whether itong ibig sabihin nito, tumutukoy ba ito sa maintenance ng isang Christian sa kanilang pananampalataya na kanilang paniniwala kay Christ at sa gospel. Kasi kung yan yung tinutukoy niyan, ang mas magandang literal na translation is that love has all faith kung yun ang tinutukoy niya. But then, kagaya ng binanggit ko, in context, interpersonal relationship ang tinutukoy dito. We notice that Paul is explaining to the Corinthians what their regard for one another should look like. And so Paul is describing to us yung tamang attitude towards others that is manifested in our actions. And so as such, itong expression na love believes all things is best understood as that attitude which assumes the best in others. It is the opposite of a distrustful spirit. It means willingness to trust others. The willingness to trust others. And so, what does it mean? Saan ba nakikita itong ating pag-ibig na we believe all things? Well, negatively, nakikita ito in that love refuses to yield to suspicions of doubt. Kasi mga kapatid, isa sa mga may isang commentator nagsabi, dahil makasalanan tayo, karaniwan na response natin sa ibang tao, we are suspicious of people. Ang iniisip natin, teka muna, baka niloloko ako nitong tao nito. That they are, yung intention nila, yung kanilang motives, that they are wrong. So, madali para sa atin to accuse others of wrong motives, assuming na yung ultimate purposes ng mga tao is selfish. Na kaya nila ginagawa yung mga bagay na ginagawa nila is para sa kanilang sarili. Madali tayong maniwala that despite sa kanilang sinabi ng kapwa natin, na iniisip natin na, teka, mukhang hindi yata magandang iniisip nito patungkol sa akin. Halimbawa, kapag ginawan tayo ng mabuti ng isang tao, ang may sumasagi minsan sa isip natin, bakit niya ako ginagawa ng mabuti na ito? Baka may gustong kapalit. Baka merong motibo ito na gustong may gustong ipagawa sa akin o baka merong yung parang gumagawa ng tawag diyan leverage na napag-iisipan natin ng masama. So, 'yan ang isa sa mga karaniwan na nature natin kasi makasalanan tayo. So kumbaga ba sabi nga yung magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw 'pag nag-isip, iniisip niya gano'n din sa kanyang kapwa. Also, mas madali tayong maniwala sa mga evil reports sa ibang tao kaysa sa mga mabubuti. Kaya nga yung tsismis very appealing sa atin, eh. Kapagka meron tayong narinig na masamang bagay sa ibang tao, mas madali natin siyang tinatanggap. Why? Because suspicious tayo sa mga tao, eh. Kaya pala si kapatid na ganyan. Pagka may binanggit. And so,
When someone tells us a bad thing about a person, we sometimes readily believe them. We are quick to judge others sa based sa kanilang background o sa kanilang previous na mga failures. So, dito, sinasabi sa atin ng pag-ibig, hindi ganyan. Hindi siya ganyan. So, negative. Positively, love, nakikita, love believes all things and that love gives others the benefit of the doubt. It means believing that people are actuated by good motives and that they intend no injury. Love inclines us to believe the best of our neighbor till the contrary appears. It interprets everything in the best sense and makes the fairest construction of every man's case and condition. So kumbaga ba, ano siya, optimist ang tingin niya sa ibang mga tao. A loving person believes all things, notice, so far as either reality or probability, so far as truth or appearance of truth will encourage him to do it. A loving person is willing, very willing, to believe that things are meant as they are spoken and intended as they are done. In other words, love sees actions at face value. Kung nakita natin na gawan tayo ng mabuti ng ibang kapwa natin, we believe na best ang kanilang intentions. Hindi natin sila pinagdududahan, hindi tayo suspicious sa kanila. Sabi nga ni Lenski, love gives the benefit of the doubt. It takes people at their highest and best, not at their lowest and worst. And so love is believing the best about all people. We are often quick to condemn others when we hear evil reports regarding about them instead of suspending yung ating judgment until the matter is settled or proven. Kasi hindi ba totoo na kapag nakarinig tayo ng chismis, minsan ang bilis eh. Na, ay, ganun pala talaga siya. Na nag-judge na kagad tayo doon sa pagkatao niya without, tas kinokondemn na natin kagad without even waiting na ma-confirm yung ibinalita sa atin. Kagaya ng sinabi ni Stephen Cole, sabi niya, love believes the other person is innocent until proven guilty. Not guilty until proven innocent. Karaniwan kasi sa atin, guilty na kagad eh. Tapos inaano na lang natin kapag na-prove niya na inosente talaga siya. Ang pag-ibig daw hindi ganon. Love believes na kapag merong binato sa kanya na something na masama, iniisip niya na he's not guilty until it is proven. And Stephen Cole continues, if there is a problem, love doesn't jump immediately to blame the other person. So in doubtful cases, when there is no evidence to the contrary, a loving person believes the best about his fellow man. It refuses to yield to unfounded suspicions and doubts. It gives people the benefit of the doubt. So pagdating sa pag-ibig, we take na yung mga tao na at face value kung anong ginawa nila sa atin and we don't doubt them or suspect them of ill motives. Ngayon, ang tanong dito, ang ibig sabihin ba nito na ang pag-ibig gullible, uto-uto, na madali siyang kumbaga ba o sige, paniwalaan na lang natin lahat pagdating sa ano, hindi. This does not mean that a Christian filled with love lacks the qualities of wisdom and discernment and thus become gullible. And it cannot mean that the loving person is one of universal credulity or gullibility, na wala siyang discrimination
in regards dun sa mga paniniwalaan niya na hindi niya iniisip kung ano ba yung totoo at saka kung ano ba yung hindi. Kung ano ba yung mali at saka tama. Hindi yun ang ibig sabihin nito kasi nakita nga natin love rejoices with the truth, di ba? And so if we are to believe something, of course it must be in line with the truth. And so itong comment ni John Calvin sa 1 Corinthians 13:7, sabi niya, love believes all things, not that the Christian knowingly and willingly allows himself to be imposed upon, not that he divests himself of prudence and judgment, that he may be the more easily taken advantage of, not that he unlearns the way of distinguishing black from white. Sinasabi niya, hindi yun ang pag-ibig na tinatapo mo na lahat ng mga yung wisdom at saka yung discernment, tinatapo mo na yung sense of right and wrong mo. Hindi daw yon. What then? Calvin continues, he requires here, as I've already said, simplicity and kindness in judging of things. So, ang key na para sinasabi ni John Calvin para sa atin is that hindi sa itapo natin yung sense natin ng right and wrong, pero when we are to judge people, sabi na, pakita natin yung kindness na binibigyan natin ng merong allowance yung tao na ang pagtingin natin sa kanila is sila ay nasa tama until proven otherwise. So Paul is not saying that love is gullible and believes everything and does not exercise qualities such as wisdom and discernment. What he's saying is that love will believe well of others unless convinced otherwise. It seeks to put the best possible construction on another's words and action. Ngayon, may malaki tayong problema dito. Kasi we hold to the doctrine of human depravity. Tama ba? Yun ang parang ang hirap i-reconcile dito. Paano ba natin gagawin to? That we believe the best of people when we know that people have corrupt hearts. Paano ba natin i-reconcile yan? Now, it is understandable to be suspicious of men because of our knowledge of human depravity, but of course, we must exercise prudence in dealing with people. May payo din si Jesus dito, di ba? When dealing with people. Sabi kasi sa Matthew 10:16, behold, I send you out as a sheep in the midst of wolves, so be shrewd as serpents and innocent as doves. So, may ano rin si Jesus may wisdom din siya ibinigay sa atin na kailangan talagang maging discerning tayo. So, it's understandable na suspicious tayo. However, this does not warrant us to always suspect and doubt all men. Bagamat suspicious tayo sa mga tao, kasi alam natin, depraved ang mga tao eh. Hindi yun warrant para sa atin na pag-isipan natin sila lagi ng masama. Kasi number one, di ba naniniwala tayo sa common grace ng Panginoon? That people don't do yung mga extreme na mga and people are enabled to do good in spite of their depravity. Di ba? Relative good ang tinutukoy ko dito. And so, hindi yun warrant para sa atin na sabi, depraved ang lahat. So, dapat maging tayo sa mga intensyon na hindi. Hindi yun warrant para sa atin. Lalong-lalo na, it does not warrant us to suspect and doubt mga kapwa natin mananampalataya. Mga kapwa natin. Kasi nakakalungkot, no? If you can say to a fellow believer that I don't trust that guy or I don't trust her. Kakalungkot yun. Fellow believer mo, hindi ka you're not willing to trust.
a fellow believer. Sabi ng isang manunulat, failing to believe all things, pagdating to sa believers, regarding believers, one wrote, failing to believe all things is ultimately an offense against God. To doubt his people is to doubt the sanctifying power of God. God has promised to complete what he started at salvation. When we doubt his people, we are doubting him. Without the power and plan of God to conform each of us into the image of Christ, we question his work. We think of him as one who begins and then forgets. So sana, hindi makita dito sa iglesia natin na tayo mismo sa kapwa, dito sa members ng church, na sabihin natin, wala akong tiwala kay kapatid na ganito eh. That is a mark of an unloving person who does not even trust yung kanyang fellow brother. Of course, again, hindi natin tinatapon yung sense ng right and wrong natin, yung discernment. Kasi alam natin, nagfe-fail din naman talaga eh, ang mga believers eh. But then, hindi yung failures ang nasa front. Hindi yung failures. Ang nasa iniisip natin, ito'y kapatid sa Panginoon, ito'y may biyaya ng Diyos, so we take them as face value na pwede nating pagkatiwalaan. Pero nakakalungkot man sabihin, no? Kasi kahit na mga believer na i-involve sa mga malalaking scam. So, pero kailangan na, doon sinasabi natin kailangan ng prudence. But not automatically judging people. Sabi, itong kapatid na to, yung talagang pagkatiwalaan. So, kasi ang pag-ibig, it believes. So, in conclusion sa ating pag-aaral ngayon, love covers all things, love believes all things, love seeks to protect the people that they love, and believes the best in those sa kanilang iniibig. So, practical application tayo. So, pagdating sa pag uh, pagdating sa pag-protect natin sa kapwa natin, ang question para sa atin is that mahilig ba tayo sa chismis? Whether magbigay or makinig, anong ginagawa nyo kapag nakakarinig kayo ng chismis? Oh, anong ginagawa ninyo kapag nakakarinig ng chismis? Kaya nagpapatuloy yung chismis kasi merong nakikinig. Yan lang ang simpleng sagot. Oh, kaya nagpapatuloy yung chismis. So, ang isang pwede nating sabihin, pag merong chismis, pag may dumating na balita about a brother or kung sino man, anong sabihin natin sa kanila? Bakit hindi mo sabihin yan dun sa kung sinong taong concern? Oh, para pigilan natin. Hindi yung tayo, nakapakinig tayo pa. Napag-usapan na natin yung sin of gossip dito, but I hope mag-strive tayo na hindi tayo ma-stuck dyan sa pagdating sa pagchichismis. So, brethren, do you strive to protect the reputation of your brother? Or, pinipili lang natin kung sino yung mga ka-close natin? Pagka-close natin, pag may narinig tayong masamang balita, hindi tayo quick na i-ano eh. Pero pag hindi, balita tayo kagad. Eh sana hindi tayo ganon. Also, pangalawa, hindi lang pagdating sa chismis, be careful not to put another person in a bad light by making derogatory remarks about them. So, nangyayari yan when we openly criticize people. Binabanggit natin yung mga pagkakamali ng iba sa ibang tao. But not only that, we also do this when we joke about people. Sadly, ang hirap talaga eh, no? Kasi sa ating depravity, minsan ang nakakatawa yung failures ng iba. Yung failures ng iba. So, we have to be careful na hindi natin matarnish yung reputation ng iba. Kasi may ibang tao na okay lang sa kanila yung ganun eh. Pero hindi naman lahat ng tao parehas.
Merong mga na-offend sa joke na parang sa'yo okay lang or sa ibang tao okay lang. Yung jinoke mo okay lang sa kanya, pero 'pag nilagay mo na sa ibang tao, hindi na okay. Kaya mas magandang maging safe na lang, maging safe na lang. So, we are not to put other people in a bad light sa pagsabi ng mga masamang bagay patungkol sa kanila, kahit pa joke. So, what if someone offends us? Anong unang dapat na gawin? Follow Matthew 18. So, pagdating sa pag-ibig na tayo'y nagtitiwala sa mga kapatiran natin, first question, do you trust your pastors? I hope you do. Na especially kapag merong mga oversight na mga meetings, that you trust your pastors in a way na hindi kayo nagtatago ng inyong mga kasalanan. Kami nandito bilang mga pastor nyo para kayo'y tulungan na makarating sa presensya ng Panginoon. And so, I hope you trust us enough na sabihin nyo sa amin ang mga kailangan ninyo upang matulungan namin kayo. Hindi sa itago nyo sa amin kung ano yung mga kasalanan ninyo. So, yan ang pagdating sa pagtitiwala. Also, what do you do when you hear an accusation against your pastors? Anong ginagawa nyo? Pagka nakarinig kayo ng masamang bagay patungkol sa pastor nyo, oh, I hope we exercise prudence in kasi meron tayong instruction sa 1 Timothy chapter 5 na we do not receive an accusation of an elder except kung meron kang 2 or 3 witnesses. So, ayan ang pagdating sa mga pastors. Do you trust the brethren or suspicious tayo sa mga kapatiran? Kasi may mga times na hindi tayo nagiging close o ayaw natin mag-share sa iba kasi wala tayong tiwala sa mga kapatid natin. Sana hindi ganyan yung attitude natin sa mga kapatid natin. I'm not saying na sa lahat ng tao sabihin natin yung mga ano natin, no, yung mga bagay na let's say sa asawa lang natin sinasabi. Hindi yun ang sinasabi ko. Yung idea lang minsan na ayaw natin makipag-usap sa isang ano kasi feeling natin wala tayong tiwala sa kanila. Love does not do that. Love does not do that. Now, of course, pagdating sa pagtitiwala sa brethren, kasama dito sana, no, that tayo mismo bilang mga mananampalataya, we make ourselves trustworthy. No, pagkakatiwalaan din tayo. Let's say, kung may sabihin sa atin, hindi tayo yung tipong talebearer na sabi nang nagsabi kahit kanino. And so, hindi dapat tayo maging suspicious sa mga motibo ng mga kapatiran natin. So, ang challenge para sa atin is that let's strive to protect our brothers and let's seek to believe the best sa ating mga kapatiran and not being suspicious or doubting them. So, diyan nagwawakas ang ating Sunday School. Lord willing, sa susunod nating pag-usap, discuss natin yung hopes and endures all things. So, dahil 10 na, tayo dumako sa panalangin. Aming Diyos, nais naming ilapit sa inyo ang aming pong mga pinag-usapan ngayong umaga. Pagdating sa tunay na pag-ibig, inaamin po namin na kailangan namin ng inyong biyaya para lumago pa dito. Especially when it comes to uh, loving in protecting yung aming pong mga kapatiran and believing what's best para sa mga kapatid namin. Tulungan nyo kami, aming Diyos, na sana tunay ang church namin, maging isang church na nagpapakita ng pag-ibig sa isa't isa. Sa pamamagitan nito, lalong madakila ang inyong biyaya
madakila ang inyong pangalan sa aming pong kalagitnaan. Samahan niyo kami ngayon sa aming pong pag-prepare para po sa worship service namin mamaya. Nawa po ay punuin niyo ng pagpupuri ang aming pong mga puso at maging buhay ang aming pagsamba sa inyo mamaya. Ito'y aming pong dinadalangin sa inyo sa ngalan ni Jesus.